So, for today's vlog, pala guys, ay mag-unboxing tayo na sa selfie stick. So, galing ito kay Mabo, guys. Thank you, Mabo. So, inopen na nila Mabo ito, guys, para i-check. So, hindi ko pa ito nakita, guys. So, i-open na natin. Oh! So, si Janella rin ito, guys. Si Janella Fortes Luman. So, ayan. Yan, guys. So, wow. So, alcohol na nila ito, guys. So, mayroong instruction. So, kita natin. So, yung instruction dito. Kita na. Wait lang. Sorry nga pala sa maingay ng electric fan, guys. Sorry. Sorry, guys. Okay, ayan. Mayroong instruction dito, guys. Ayan. So, ang una ay ito. Itong ganito. Ano ba ito? Parang ganyan yun siya. Ay! Okay. Ay! Kalok mo babali eh. So, ayan. Tapos, ito lang isa, guys, ang unboxing natin. Tapos, number 2 ay ganyanin. Gani-ipol. So meron siyang stand dito. Ganyanin. Pagkatapos, yan siya. Yan. Tapos, number 3 ay meron siyang ganito, guys. Wow! Stand pala siya, guys. Yan. Yan o. Wow. Pang vlog ko ito, guys. Tapos ay Number 4. number 4. Ito, lalagyan ito ng pan, guys, sa phone. Paano maigo na ano ito, guys? Paano maigo ng cellphone ito? Ay! Tara! Ganyanin niya siya, guys. Tapos i-pull para malagay dito ang cellphone. Pagka number 5 ay merong ganito. Ito, guys. Hala! Nakukuha siya, guys. Nakukuha siya, guys. Oh. Wow! Number 6 ay long press mo siya, guys. Long press. Tapos para siyang Bluetooth. So, meron ganyan. Bluetooth. Yan. Bluetooth mo. Okay. Kapag i-off mo na, long press ulit. Nawala na yung blue, guys. Ayan. So, ito lang. So, don't forget to thank you for watching, guys. So, don't forget to like, subscribe, comment, share, and click the notification bell for more updates. Bye, guys. Thank you for watching. Bye. Bye, Jan. Bye. Keep safe. Bye.